Sa kopyang ito ng isang text message na nakuha ng CLTV News, sinasabing lahat ng kapamilya ng mga Fernandinong may trabaho o employed ay maaaring pumunta ng Heroes Hall para maturukan ng COVID-19 vaccine. Para naman sa mga health worker na wala pang bakuna ay sa isang mall umano magtungo. Sa kanilang official Facebook page agad nilinaw ng City of San Fernando Information Office na hindi pa rin tumatanggap ng walk-in sa kanilang COVID-19 vaccination areas. May prosesong sinusunod upang makakuha ng schedule ang mga Fernandinong eligible makatanggap ng vaccine. Una, kinakailangan magparehistro gamit ang kanilang QR code system o diretsong mag-login sa www.cityofsanfernando.gov.ph. Sagutan lamang ang mga hinihinging datos at impormasyon. Sunod ay may lilitaw na QR code bilang katunayang matagumpay ang pagpaparehistro. At panghuli ay makatatanggap ka ng text message para sa schedule ng iyong bakuna. Malabo rin umano ang pagpapahintulot ng walk-in dahil limitado lamang ang supply ng bakuna. May sinusunod ding sistema kung saan pantay na hinahati ang distribusyon ng COVID-19 vaccines sa 5 RHU ng syudad. Doon sa list, kukuha tayo ng 100 per RHU para mag-schedule tayo ng 500 na tao kasi 5 po yung RHU natin. So yung first 100 po doon sa list, sila yung tatawagin. Samantala, nung nakaraang buwan ay naharap din sa gusot ang vaccination process ng CSF-LGU dahil naman sa mga nagkumpulang vaccine. Nagtatanong ako bakit may mga tinatawagan silang senior IDs wherein yung mga unang nakaupo sa umaga hindi pa natatawagan. Sa buong Pampanga, isa ang syudad San Fernando sa may pinakamataas na naitalang kaso ng COVID-19. As of June 27, 5,426 na ang kumpirmadong kaso sa lugar. 480 ang active cases, 175 ang namatay, at 4,771 ang gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News.